Good day everyone, good afternoon po sa inyo lahat, Grade 8 and fellow teachers and Hello, portal. good afternoon ladies and gentlemen. Hello Tutor Z, good afternoon. Yes. Isarang agamising na afternoon sa ating lahat. Kamusta po kayo Tutor Z? Yes, pa parehas tayong pagod. Sabi mo nga sa backstage <laughs> natin na ihiwal mo kasi galing nga tayo sa school, diba Tutor Marky? So anong ganap ngayon sa iyo Tutor Marky? All right, so Tutor Z ngayon ay aming uh uh, nag-aayos po kami ng module uh, and also nag-prepare po kami ng for the face-to-face -face ng aming senior high school. Yes. Kayo po, Tutor Izzy, exactly. Si, kamusta po? exactly. Ganon din, Tutor Marky, yung classroom, mga signage, yung mga ganon. So excited na ako. Baka mga siguro fourth quarter meron na. All right, so i-greet natin sila, Tutor Marky. So welcome po sa E2Lie and today is fourth Uh, week, right, Tutor Marky? And I am Tutor Z from SDO Tarlac province at your service to get I am Tutor Markie from SDO Bulacan. Ayan, so talagang uh, ka-excite, ka-excite, excite talagang ating uh, online tutorial session ngayong hapon kasi we are now on our week 4. And of course, syempre si yes. ibatiin natin yung ating mga mm -hmm. uh, teachers, parents, and of course, ating mga grade 8 learners na talaga namang tutok na tutok every Monday, okay? From yes. 1.40 One to 2.20 ng hapon. That is I correct, add. Tutor Marky. And um, sabi mo nga, batiin natin. Kaya ikaw ang studyante ngayon. I so, to the honors, Tutor Marky. Alright, so in 3, 2, 1, hello, happy viewing kay Angel May Espilio from San uh, from Partida National High School, kay Christine Gail Santos, also from Partida, Estela Maris Lapus from Partida mm -hmm. National High School, Christine Gail Santos, yan, si Leia Deveria from Ramon National High School, Karyl Cantano Alright, from grade 8, Molave. Ayan, kay Jessica Pascual from Ramon National High School. Alay sa Agustin. Kurt Ivan Vinoya. Hello, kay Trisha Grace Dizon. Kay Ray ben, uh, Manuel from Ramon National High School. Ayan, kay Trisha Tulliano. 26, 26, 25 seconds. Ayan, Beverly Lynn Joyce Lungayan. <laughs> Stella Maris Lapus. Kyla Makapagal Casas. Ayan, uh, Jasmine Usabal from Ramon National High School. Aaron Ace Milo from Ramon National High School. Kal Althea Aguinaldo Viernes. Kay Laika Galang Paglanganan from Santa Lucia National High School. Irish uh, Nicole. Ayan. Kay Emmanuel Sita in three to aya, uh, a-apple a, a, frias. Yes. Ayan! So, mamaya, babalikan namin yung mga hindi namin na, na bate ni Tutor C. And of course, syempre yes. yung sa so mga teachers po na, na nanonood po ngayon. So, type lang din po. And of course, makisagot po tayo sa ating uh, online session. Right, Tutor yes. C? Yes, very good, very good. So, sabi nga ni Tutor Marky, babalikan po namin kayo. Just in case, Tutor Marky, na hindi natin mabasa talaga all throughout, e babalikan namin para dun sa mga awarding, di ba? Yes. yes. Alright, um, Tudor, Marky and everyone, grade 8. Uh, ang topic natin ngayon, according kay sa akin partner na Tutor Marky, ay Models of Atoms and Elements. And ang ating hashtag for today, Tutor Marky, is Models of Atom. Of course, para maging malakas ang ating episode, Tutor Marky, power sharing, do the honors. Ayan, so dahil dyan, so sa mga viewers po natin, power sharing, so hit the uh, the the share button and of course react and of course syempre para mas madami at mas malawak pa ang mga kapanood sa ating online session so syempre para mas dumami ang ating pamilya paki-share share share mm -hmm. in 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and one. Paki-comment po sa ating comment section kung kayo po ay nakapag-share na para makita po namin kung kayo po ay uh, pwede nating i-award as a share of the week, 'di ba? So paki wow. meron, meron naman tayo so, Comment po kayo or... sa ating comment section kung nakapag-share na po kayo. Thank you po. Yes. yes. very good. Maraming salamat. And tandaan natin, Tutor Marky, na hindi lang naman tayo nag episode kasi iba-ibang module to eh. Yung ano nga, ginagamit nga natin ngayon yung module nyo. But we are trying our best na yung main idea pare-parehas. Para iba-iba yes. man ang module natin ay matulungan natin ang lahat. Diba, Tutor Marky? Yes po, Tutor. You see, ayan, marami na, naki, marami na ako nakikita na gano'n. So, pakishare lang po, tapos pag-comment po kayo, nakashare na. Ayan, yes. Tutor. See? Yes, uh, Tutor Marky and everyone, ito po yung module na gagamitin natin ngayon, Tutor Marky. This is from um, sa inyo yata, no? Pero sabi ko nga, hinanap ko na lang dito yung pare-parehas dun sa iba pang mga module para iisa lang yung ating pinag-aralan -arala, even though iba-iba ang ating mga version ng modules. Yes. All right. right. So let's proceed for the quarter 3 week 4. Guys, alamin natin kung ano ang ating goal for today. Tutor Marky, do the honors. And for our week four, quarter three, the here are the most essential learning competencies. First, one is to identify the different subatomic particles. Second, mm -hmm. is to identify elements using chemical symbols. Mm -hmm. And our third is to determine the number of protons, neutrons, and electrons mm -hmm. in a particular atom. And lastly, we have to describe the features of atomic theory using the characteristics of atomic models. So, medyo yes. madami Dr. ang mga ang milk sa atin ngayong afternoon, <laughs> di ba? Yes, actually nga nung binigyan mo ako ng ganitong ano material and topic, sabi ko parang pang ano ito, ah, dalawang linggo yata ito. <laughs> okay. All right, sabi ni Bea magtoto tutor Marky, done na po. Ginger Alonso, done share po tutors. Thank you so much guys. Alright. All right, so sabi nga, okay. yes, tutor Marky. Yes, gusto ko lang po tutor si I yung school na siguro bago sa ating pa, ano mm. at ah, bago sa ating mga So Rodo Dodo, ano Rodolfo Reyes Senior National mm. High School. Hello po. Paki-share po ang ating uh, uh, online session po. Thank you very much yes. po. And again si Joanna May Hermohenes, nasa uh, nasana siya from Pulong Buhangin National High School. Going back, Tutor Marky in grade 8, sabi nga ni Tutor Marky, ang dami nating goal ngayon. So, ngayon pa lang sasabihin ko na bear with us po dahil dadaanan natin ng mabilisan shortcut shortcut na lang natin kasi baka ma short tayo ng time but pero we will make sure na maiintindihan natin lahat ang ating mga topic so for the reminder sure marky of course take the pre-test para alam natin kung ano ba yung baon nyo dito sa ating bagong topic take time in reading and understanding the lesson use clean sheet of paper on your end pag sinasagutan nyo na yung module ninyo. But on our end, of course, mag-comment lang kayo dyan. And try to recall and connect the ideas that you had in lower years na magagamit dito sa ating topic for today. And for the rest, Tutor Marky? Ayan. So, hihintay lang natin. Ayan, Tutor C. Okay. Ala Tutor C. <laughs> okay. <laughs> All right, so we're gonna do the Ayan. Ayan. So, okay, go ahead. All right, so in, in continuation of our reminders, be honest when doing the activities and of course record only what you have really observed, and of course, do not hesitate to ask if you need to clarify something, so approach or contact your teacher. So, for number seven, take the post test prepared at the end of the module. And lastly, you can check your answers in the activity self assessment and boss test. Ayan. Very good. Good afternoon po watching from Santa Cruz National High School. Si Jay Norby De Jesus. Good afternoon Jay Norby. And So, Tutor Marky, nakikita mo ba? Uh, yes. instinct ba tayo? Okay. Are you ready everyone? Are you ready Tutor Marky? Ready ready na. So, siguro magoco din ng ating mga learners kung ready na sila, 'di ba, Tutor Yo, C? Ayan, yes, sabi ito. ni Marpa Edujan Bombita ready na po. Ganun din si Rose Mali Kailaw. And tutor marking grade 8, uh, ah, niyo na kung medyo mag-ano tayo, no? Kasi ang dami natin pag-aaralan in just napaka-iksing oras. Alright? So, pilitin natin. With, uh, starting with tutor marking, what I know, multiple choice. Ang direction dito, tutor marking grade 8, of course, alam na this. <laughs> Choose the letter of the correct answer. Say, tutor marking ang magbibigay sa atin ng unang question. Ayan. So, while waiting for our first question, ayan, ready-ready mm -hmm. na. So, yes. number one, so who first proposed that matter is composed of tiny ind indivisible particles? Is mm -hmm. it letter A, Dalton? Letter B, Rutherford? Letter C, Democritus? Or letter D, Aristotle? So, yes. ayan. Comment po tayo, grade 8 learners. Ayan, ready ready na. So, Uy. first on our list, tutor C, C Enrico Dalupan. His answer is letter A. Followed by Beverly Joyce Tungayan, letter D. And Trisha Valenzuela, letter A. Emmanuel Tarosa, letter A. Jessica Pascual, letter A. Samantha Galman right. Fajardo, letter A also. And Chloe Vernes, letter A. Yan, tutor yes. C. and Stella Maris Lapus, letter C. So, for the correct answer, of course, ay, ito ay si Democritus. Malalaman natin mamaya, Tutor Marky. Kasi yes. advance, ano lang naman to eh. Tingnan natin kung may uh, baon nga sila, di ba? So, that yes, is Democritus. And for number two, ba uh, Tutor Marky in grade 8, ready na kayo sa inyong pagpindot. He is credited for the discovery of electron in his experiment using cathode ray tube. So, siya, siya yung nakadiscover ng electron. So is it A, Bor, B, Thompson, C, Chadwick, or C, D, Rutherford? Kung tama ang pagpronounce ko. Ayan. So we are now on our number two question. So nakikita ko mm -hmm. pa dito si C, si Enrico Dalupan. He answered letter B. Okay, Justin Rosalayog, letter B. Stella Maris Lapos, letter B. Ayan. Yes. Okay, right. so Sophia Nicole Artienda, parang bago yun na. Oh, so, bago. Na siya. So, bago. Hello, uh, Sophia. Sa sagot na, at sa tanong na ito, class, like uh, Laika Galang, letter B daw siya. At ang sagot ay letter B. Very good, Laika. So, siya ay si Thompson. Pag-aaralan natin din yan mamaya. For All number right. three, Tudor Marky. Ayan, for our third question, what is the passive positively charged subatomic particle of Not an it. atom. So is it letter A electron, letter B neutron, letter C nucleus or letter D proton? Yes. Ayan, positively charged subatomic particle. So we are now mm -hmm. on our number 3. Ayan, So ha, watching daw po si Ma'am Nenita Martin Tolentino. Hello po there as well as si Sir Mark Lester. Ayan, nanonood din po siya. Ayan, Hello po All right. So meron na ba sumagot? <laughs> Nakalimutan. Ayan. So ayan, na, ay, nakita ko na. Po. So meron po dito si Joanna Maher, Mohenes, letter D, Ro, uh, Rose Vincent Owasay, letter D, uh, Sydney Sid, Gambalan, letter D, Salamat Islapos, letter D. Ayan, who else? Aliza Nicole Sawa, letter C, ang kanyang sagot. Yes. And, so, correct Twitter answer. letter C, what is our answer? The answer is letter D, proton. Madaling-madali lang Ayan. yan. Oh, Ayan, galing sa elementary yan eh. Alright. Alright. So na ito? Ako na ba ito, Tutor Mark? Yes, Tutor C. Okay, number four tayo guys. Bilis, bilisan natin para mabasa namin at marinig kayo inyong pangalan. What does the atomic number of an element indicate? So kung naalala nyo, pinag-aralan natin with Tutor Marky yung periodic table last time. Di ba, Tutor Marky? Pasili. Yes po. So, may, may mga atomic number doon. At tungkol saan yung atomic number na yon? Is it A? Tungkol ba yan sa electrons in the nucleus? B neutrons in the nucleus. C neutron plus the number of protons. Or D protons in the nucleus. Number four tayo, guys. You remarking? Ayan. So like, while waiting for ayan. So ayan. Ayun. Lobabas na. So he... Kimberly, manawag. Manawag. Uh, he... Her answer is letter B. Justin Layug, letter D. Sellematis lapus letter D. Um mm -hmm. ayan, ayan. Kurt Ivan Vinoya, letter D. All right, si right. Lindsay Maningas, letter D. Ah, all right. Yes. Okay, dito ay letter D. Ito ay tungkol sa protons in the nucleus. May intindihan natin mamaya kung bakit. And for the last question, Tutor Marky? All right, for our fifth question on our pre-test. Okay, while waiting. Ayan po, ayan. So, using this table, ayan, may pa-table si Tutor C. Using this table, what is the number of neutron in calcium. Ayan, is yes. it letter A, 0, letter B, 20, letter C, 40, or letter D, 60? Mm -hmm. Ayan, tutor C. So, nakikita ko pala tutor C sa mga questions natin. Kumbaga, may mga numbers involved tayo, mm -hmm. ha? Yun nga eh. Stella so, Maris man. Lapus, letter B ang kanyang answer. Okay. Ayan. Katleya Soriano, jo letter B. Joana Kaila. Joana also, letter B. Ayan. So, uh, Cyrus, letter B din. Ayan. So, Emanuel Tarosa, letter B, Angelica Hulba, letter B. Ayan. Okay. And the correct answer is letter B. That's 20. Sabi mo nga, Tutor Marky, tama ka. Actually, yung mga pinili kong tanong ay para makita nyo kung ano yung mga pag-aaralan natin. May mga tao, yung pangalan ng tao. Uh, meron tungkol sa mga numbers ito at tungkol sa atom. Alright? Okay. Tuloy na natin, Tutor Marky. So, what's new? Actually, Tutor Marky, Uh, dito sa module na binigay mo sa akin mm -hmm. ay uh, comics siya. So hindi na natin naanohin yan. Dadaanan yan. This is for you grade 8, read, read, and more reading for enrichment. Kasi um, ma mahalaga nga yung pagbabasa. Eh. Nawawala na yung pagbabasa, Tutor Marky. In fact, noon, di ba, ang daming matatalino dahil sa pagbabasa. All Tama right. ba, Tutor Marky? Yes, po, Tutor. You see, it? syempre, kapag uh, nagbabasa ka kasi talagang na-analyze mo yung situation. So, that mm -hmm. ayan. That is correct. And also imagination and creativity. So, i-break down natin tutor Marky ang topic natin na napakadami into 3 mm -hmm. lang. Okay. Basic mm -hmm. structure of an atom, models of atom based on history, yan yung mga tao na 'ti 'yung mga models nila. And 'yung number nga ng mga numbers, how to compute the number of subatomic particles, kaya medyo bugbog. <laughs> Ay. Kaya. So, uh, kayang-kaya ng mga grade 8 learners natin 'yan. And mm -hmm. of course, syempre, nandiyan naman 'yung mga teachers natin na talagang gagabay sa kanila. Ah, Or... oo, tama, tama. Baka nga meron pang-classroom session ngayon na tayong ang uh, pinapanood eh. <laughs> Hello po okay, there. Yes. <laughs> so, yeah. so Tutor Marky, let's start with the basic structure. Of an atom. So, basically, parang elementary part itong uh, part na ito. So, what is atom? Tutor Markie, pag sinabing atom, anong nai-imagine mong sagot dyan or itsura? Alright, so, so syempre, in a layman's term, syempre, halimbawa, estudyante so, ako, kapag sinabing atom, tutor, see, maliit yan eh. Diba? Mm -hmm. Maliit siya. So, hindi natin nakikita siya in a, our naked eye. So, sobrang liit niya. So, sobrang liit, hindi natin nakikita. That is good. That is good. And also, uh, grade 8, comment lang kayo. Lalo na lagi nang ginagawa na parang encyclopedia. <laughs> Ayan. <laughs> Baka madagdagan. Right. Gaya nito si Stella Maris Lapos yung. Tutor. See, si oh. Atoms consist of three basic particles, protons, electrons, and neutrons. Oh, di ba may sagot yes. ka agad si Stella Very Maris Lapus. Lapos? Good. Oh. Oh. Si Stella, ano, active na active yan eh. Oh, Hindi ka pa natin. nagtatanong na may na. sagot na agad si Stella, oh. di ba? Oh. Oh. Ayan. Kani Kanina nga nakita ko ano pa lang eh. unang-una pa lang mga ano may sagot na sa tanong kumamaya eh. No, <laughs> ayan. Ayan na, oh, nag, right. ayan na may paligsahan na po tayo ng mga sagot sa first Yum! question ni Tutor C. Ayan, nakikita po natin sa ating comment section. Alright, so uh, kung may time kang isingi, Tutor Marky, pero uh, for the meantime, ito ang ating sagot din dyan. Uh, Tutor Marky, pakidiscuss sa kanila. Ayan. So when we talk about atom, so basically it is a building blocks of matter that makes up everything. So ibig sabihin, mm -hmm. nung nakaraan natakel natin yung matter, so ibig sabihin, ang ang matter is kinukompose ng atom. So that's why mm -hmm. sabi ko ka kanina, ito yung pinakamaliliit na kung bagay hindi natin nakikita. So in a, in a definition, it is the smallest or the basic unit of matter that con constitute a chemical element. So yan, mm -hmm. nababasa ko rin sa ating mga comment section is the basic particle it's composes of neutron and so on and so forth. So, and also, it has uh, from the Greek word atomos which means indivisible. Ayun. Yes. Indivisible. Ayan. Ibig sabihin ng indivisible, hindi na magigiba kasi ito na nga yung pinaka-basic. Diba? Pero for me, Tutor Markie, eh, break up pa ito kasi pwede natin kunin yung electron proton eh. Diba? Yes. Bro. Tapos magkaroon tayo ng ano. Siguro ito yung noon nung panahon nung ano hmm. na discover pa lang. Alright, so composition ng atom nabasa mo nga tutor Marky kanina. The small parts of atoms are called subatomic particles at ito yung proton, positive 'yan, neutron is walang charge at electron ay negatively charged. How about this Ayun. one tutor Marky paki-basa? Ayan tutor C, ayan. So so we have here the energy level. So kumbaga, uh it is imaginary orbit of the electron. So meaning to say mm -hmm. uh don Do don sa particular electron na nabanggit ni Tutor si kanina, no negatively charged, it has an energy level. Kung baga, may particular na kung baga sa kapangyarihan, may mga level-level siya. Ito yes, ay matatagpuan sa electron. That is correct. Yeah. Yun nga, yung nakikita nyo, di ba, yung parang orbit, pero talagang wala namang guhit. Imaginary nga. And also right. nucleus, tutor marque, and grade 8. Alam nyo na ito. Ito nga yung part ng pang-elementary, di ba? Center or core of an atom made up of protons and neutrons. Kasi nasa labas ang electron, di ba? Alright. Ito, tutor marque, uh, dalawang insert lang to para makumpleto lang. Yung orbit na sinabi ni tutor marque kanina na imaginary, may pangalan yon. Ang tawag doon ay energy levels. At kapag sinabi natin levels class, ibig sabihin may mga power-power level yan, di ba, tutor marque? Yes po. ay, nabanggit ko kanina mga power-power. So kung makikita mm -hmm. nyo po dito, sa pinapresent po ni Tutor C, the more na mas malapit kay mm -hmm. nucleus, mas mababa yung electron. So ibig sabihin, dun sa first energy level, dun sa malapit sa neutron, okay, sa nucleus rather, dun sa pula, meron siyang maximum of two electrons. Mm -hmm. Tama ba, Tutor C? So habang Sorry. papalabas, for example, susunod, the second uh, energy level, we have a maximum of 8 electrons. Dun sa third energy level, we have the maximum of 18 electrons. At yung sa labas, which is energy level 4, it has a maximum of 32 electrons. Yes. So, bago tayo bumasa ng mga comments, eh, dagdag lang natin, Tutor Marky, na actually, komplikado yan kasi mayroong pang mga sub-levels yan eh. Pero focus lang tayo dun sa content ng inyong module. Kaya nga, binawasan ko to actually last school year kasi ang dami ng discussion dito. All right. And also, yeah. idagdag lang natin sa ating kaalaman na yung mga levels na yon, yung outer level class ay tinatawag na valence shell. Kasi nga shell din ang tawag sa level. So yung outer ay valence shell at yung mga electrons doon sa outer shell ay tinatawag na valence electrons, Tron. okay? All right. So yun ang basic structure van atom. Madali lang ba Tutor Marquis? Yes, Madaling Madali. Al alam ko namang kuhang-kuha ng ating grade 8 learners yeah, 'yan. Ayun. May meron ba silang ma ano mga may insert sa atin diyan? May nahuli ka ba? <laughs> Ayun. So, uh yung nang kanina pa tutor si yung meaning ng atom yung sa particle. Ayun. Yes. Okay, so I guess uh, sobrang dali nito. Punta tayo sa medyo mas mahirap tutor mark. Ayun oh. <laughs> Ayan, lume-level up po tayo Ayan, yes All daw right. sabi ni Beverly Ninlunga yan yes. dito, right. dito naman tayo sa Models of Atom So, iba't ibang model kasi nga uh, nag improve ang the discovery ng atom. So, yung mga nakaka-discover gumagawa ng mga bagong model ng atom based on history At una na dyan si Democritus Tudor Marquis Ayan. So dito kay Democritus sabi niya, he is, uh, by the way, si Democritus po ay isang Greek philosopher. Ayan, nag-agree ang ating mga grade 8 learners. So siya yung nagbigay nung term ng atom, which is from the Greek word atomos, yun nga yung tinawag natin kanyang indivisible. So according to him, uh, through that, if you take a piece of matter and divide it continuously, you will eventually come to a point where you can't no longer divide it further. Ito yung binanggit mo na Tutor si na uh, from that time, okay, yung sabi niya, yun na yung pinaka, uh, pinaka maliit or hindi na siya pwedeng hatiin. So this fundamental yes. basic unit was what, he called an atom kaya mm -hmm. nga yung indivisible from the word atomos yes ayan. so ang bottom line dito tutor marky the first person na ginamit yung word na atom which is originally atomos i si see democritus. democritus ayan so, philosophy pa lang yan kasi nga hindi na wala naman silang instrument pa noon okay ang tawag dito ay theory of the universe itong universe. mga malilit na ito uh, screenshot nyo na lang at dagdag kaalaman but uh, theory of universe ang importante So, nagkaroon na tayo ng improvement tutor Marky. Medyo nag advance na ang science. Sumunod dito ay si John Dalton. Siya ang um, first to adopt Democritus theory into the first modern atomic model. So, nag siya ang pinakaunang gumawa ng model actually. Kasi si Democritus parang tsuri lang eh. This Alright. time, gumawa na talaga ng parang itsura. So, yung naka-highlights dito, tutor marking everyone, elements are characterized by the weight of their atoms and uh, all matter consists of tiny particles called atoms. Parang binakapan lang naman niya, di ba? Pero ang main idea is, ma ang bigat niya ay uh, characterized ng atom daw. Yun nga, sinabi ko na. Paikot-ikot <laughs> na lang ako. Alright. Ito nga ang unang model niya, Tutor Marky, na nga, sabi nga nung ano, di ba, si Democritus, smallest unit, hindi na mabibitak yung atom. Kaya sabi yes, ni John Dalton, parang isang bilog lang yan. So, ang tawag dyan ay solid sphere Model. Model. Ayan. Yes. Parang bilog lang. As is, bilog, bilog lang, lang siya. Alright. Kasi, kasi yung palang yung idea nila, ito yung object na pinakamaliit, atom, isang bagay, you cannot break it down further, sabi nila. Pero syempre, a-advance na naman. And, Tutor Markie? Ayan. So hanggang so dumating po, or napag-aralan ni naman yung atom, si Joseph John Thompson. So dito po, Tutor, C, nagkaroon ng discovery na meron daw negatively charged mm -hmm. So Tama. si John uh, Joseph uh, John Thomson, siya so yung nagpangalan ng tinatawag nating electron. Yes. Ayan. So ayon. So, yung kumbaga tutor marking grade 8, yun ang keyword jo kay Joseph John Thomson. Si Joseph John Thomson ang nakadiscover ng Electron. Electron. Yes. So negatively charged, Tutor C. Mm. At nung na-discover niya ito, tutor Marky, ang idea niya ay parang plum pudding. Ang reason po ng uh, pangalan niyan is because kumakain siya nung time ng pudding. Tapos habang iniisip niya yung theory niya, parang na-imagine niya it's possible na parang ganito na isang malaking pudding, okay? Na merong mga maliliit na piraso. So yun yung pinanggalingan ng plum pudding. Um, hmm. sa para sa kanya negative uh, yung electron lang ang existing the rest nung mga atom ay parang positive. cloud. Cloud, ayan. positively positive. charged na cloud. Oo. All so, right. kahit dito tutor Marky you na know, may drawing dito ng positive, actually, hindi pa niya nai-imagine yan. Ang alam mm. lang niya is, the entire yung red, positively charged cloud. Alright. And? Ayan. Sino na ba? So, Sino na ba? <laughs> ayan. Nag-ano? nag Yan. Nag, yeah, next po. Yan. Yeah. Mm. Ako na ba? <laughs> yes po, Tutor C. Okay. So pagkatapos nung kanina guys, nag-evolve na naman ang science natin sa pag-aaral ng atom. Sumunod si Ernest Rutherford na mayroong mga kasama. Ito yung mababasa nyo sa mga science book na nag-experiment ng tin uh, foil na binomba ng uh, alpha particles na no, positively charged. At dahil doon, natuklasan nila, ito yung key, uh, keyword or GISA, natuklasan nila na mayroong palang core ang atom. At yun ang tinatawag nila, tinawag nilang nucleus, nucleus. okay? Pero Ayan. tutor marking grade 8 at this time, para sa kanila yung nucleus is positively charged. So kulang pa na di na ano, di ba, sa atomic particles. And eto na lang ang iladagdag natin tutor marky. So Eugene Goldstein or Goldstein actually ang unang nakadiscover ng proton. Grade 8 pero hindi pa niya binigyan ng pangalan, pangalan. So, nung sumunod nat na uh, panahon si uh, Ernest Rutherford na discover niya ulit yung na discover ni Eugene Goldstein and this time binigyan niya ng pangalan at ang pangalan na binigay niya ay yung salitang tutor marky can you guess yes, ang salitang proton ayon very good so meron na tayo tutor marky ng uh, unang gumamit ng atom Meron na rin tayong unang uh, nag-discover ng electron. electron. Meron na rin tayong uh, nag-discover ng proton ngayon. All right. Ayun, kumpleto and inside, na yung tatlo. Yes, inside dish niyan yung ano, yung nucleus sila rin kasi yon. Okay, eh siyempre kulang pa. So, ito yung uh, kaniyang uh, model grade 8. Ang tawag dito sa model ni Ernest Rutherford ay nuclear atomic model. So, medyo may pagka na. Kaya sinabi nuclear uh, grade 8 from the word nucleus. Okay, hindi nuclear na sumasabog, boom, hindi ganun ha. Yung nuclear ay from the word nucleus. Kaya buo na yung kanyang drawing. And, syempre, may sumunod na naman, Tutor Marky. Ay, Ayun oh. So dito po ay si Niels Bohr. Ayan. So si Niels Bohr naman siya siya naman yung uh, nagpangalan naman planetary model of an atom. Mm -hmm, so clear. kaya lang siyempre may mga flaws pa kasi during that time hindi pa mas perfect yung mm -hmm. yung uh, idea regarding the atom. So nakalagay dito with uh, So, yun yung tinawag na Bohr's Planetary Model. Kanina may nabasa ko, Tutor Z, na nando pala tayo kay uh, Democritus na kay Bohr's Planetary mm. Model na siya. So, napaka-advance ano, naman masyado nung, ano, nung bata na nag-comment. <laughs> Alright. Right. Yeah. so, dito sa Bohr's Planetary Model, kumbaga, Tutor Z, ang, ang idea dito is parang yung sa planets mm -hmm. revolving around the uh, the sun. Yes. So, nakalito, electrons orbit the nucleus. Kung uh, there is a certain uh, a pattern na lumiikot dun sa nucleus, which is nandun yung electron. Alright, yes, Tutor yeah. C. And in addition to the Tutor Marky, siyempre, di ba, dinagdag niya sa theory yung mga orbit-orbit. So, ang uh, isa pang idea dun is, every orbit, yung sinabi mo kanina, may level of energy. Yes. Siya yung nag, nagbigay ng idea yun. So sabi dito, lowest energy is found in the smallest orbit, yung pinakamalapit sa sa nucleus and then gaining energy habang papalayo. Si Niels Bohr po ang nagdagdag nun sa ating idea. So ito yung ma, makikita natin sa mga science book, okay? So inadapt niya ito yung may nucleus, dinagdagan lang niya ng idea ng levels of energy sa orbit, okay? Ayan. And then, ako na tutor market, di ba? Yes po, Chuter C. Yes. Dumagdag naman ngayon si Erwin Schrodinger. Okay? So, dito naman sa kanya, sabi niya, electro electrons don't move around the nucleus in orbits. So, parang kinontra niya grade 8 yung kanina si Niels. Kasi para kay Erwin Schrodinger, yung mga electrons, although gumagalaw sa paligid ng nucleus, ito ay nakakalat lang na gumagalaw. At ang tawag niya dito sa nakakalat na ito ay cloud of electrons. Ayun. Diba? So merong orbit, merong orbital, pero hindi yung parang planetang umiikot-ikot para sa kanya. So kung makikita natin, ito yan, uh, tutor marking grade ito. So nakakalat ang electrons, gumagalaw, pero sabi niya, hindi nag-orbit na nag-orbit. Gumagalaw lang sa paligid. Hey. At ang tawag pala doon, guys, quantum model. Gumagalaw <laughs> ko makalimutan. Ayun. Okay. So parang yeah. parang ano lang siya tutor sino you know? parang uh, uh cloud nga sabi niya cloud. So mm -hmm. parang nakapaligid lang doon sa isang maliit na sa git doon sa gitna. Siguro may powerful instrument na siya tutor Marky. Tapos nakita niya talaga yung clouds. Pero siyempre, uh, hindi pa niya siguro napansin na umiikot talaga, Ganon All right, so Or, Tutor Martin, James Chadwick. Alright, so for our next person na makikilala natin is eh, si James Chadwick. So si James Chadwick, siyempre nakasabi nak dito na nakatrabaho niya si Rutherford. And from mm. that, so he discovered the particle with no charge. So hindi siya positive, hindi negative. So sa gitna siya, which is the neutron. So, yes. so makatagpuan ng neutron dun sa inside the nucleus kasama yes. ng positively charged na proton. That's good. Oh, yeah. Kasi ang, yung grupo ni Rutherford, Ruderford, yung pinakamaraming ano na discover. Oh, yes. Na discover nila yung nucleus at dun sa loob na yon na discover niya yung proton at ito naman si Chadwick na discover niya na may neutrons din dun sa nucleus. Ayun. So na oh, so sana naki, nag na get niyo yung step by step na idea para madali na lang nating sagutan yung ano. Although syempre tutor Marky makikita naman nila sa module nila yan. At yes. least, wow. meron na silang advance na parang naituro na ito sa amin. Parang All right. At least may idea na sila, Chu si at madali na nilang masasagutan yung module. Ayan. Yes. Okay, so yun ang models of atom based on history na makakarelate kayo pag yan na ang inyong module. So, Tutor Marky, what's next? All right. So, next is the ayan, ayan. Wena na tayong uh models of atoms based on the history so what's next is how to compare the number compute. of sub atom uh, computer rather the number of subatomic particles so this time to try si gago uh, uh mm. magkakaroon tayo ng computation so there will be a mathematics included in our topic. Yes. so syempre wow. ang ating mga grade 8 learners ay syempre igagay din naman namin kayo at of course ang mga teachers dahil may mga oh. computer naman tayo And we promise them, Tutor Marky, na katulad ng mga una nating tutorial, napakadali lang, step by yes. step. Oh, Medyo binilisan lang natin grade 8 kasi ito yung pinakamahabang part eh. Okay? So sabi ni Madam Ninita Martin Tolentino, yeah, neutrons are found in the nucleus together with protons. And again, sila LaRuder ang ating pasalamatan dyan. Tsaka si oh, yeah. Chadwick. Okay, right. so Tutor Marky, let's start. Uh, ako, ako, ako muna para ma-introduce. Yes po, Tutor Marky. Yes. Dun sa model na binigay sa akin ni tutor Marky, ito po yung uh, simula niya. So, ang pinag-uusapan nila dito ay yung elements, bakit elements? Kasi ang atomic number refers to individual elements, tama ba tutor Marky? Yes po. Ayan. Yes. And they are arranged based on their atomic number from 1, 2, 3 and so on. So, para mapag-aralan natin ang atomic ang, ang elements pag-aaralan natin yung mga numbers na nakakabit sa kanila. And papansin ninyo, class, na dito sa example na ito, dalawang numbers lang ang available, di ba? So, paano natin makukuha yung ibang numbers? Ang gagawin natin dyan is based doon sa dalawang number ang ating computation. So, ano ba yung dalawang number na nakikita dito, Tutor Marky? Dun sa may drawing na symbol. Ayan. So, meron po dito, Tutor C, na atomic mass. Meron din po tayong atomic number. So, in yes. case po ni beryllium, meron tayo dito nakikita na atomic number, atomic mass na naka-round off, as well as the proton, the electron, and the neutron. Yes. Kung mapapansin nyo, grade 8, dun sa, sa bandero na box, ang dami ng numbers. Samantalang yung pinagkuhanan, dalawang number lang. Kaya magko-compute tayo niyan. Okay, Ayun. so... Sabi nga ni Tutor Marky and ako kanina, ito ay para mas maintindihan natin itong mga ito dahil atomic number actually ang nag-organize niyan. So, going back, how do we get those numbers daw, Tutor Marky? Ayan. Saan tayo so nagaling? Yes. Ito actually, Tutor marking grade 8, example lang ito. So, meron tayong atomic number, atomic mass, number of protons, number of electrons, and number of neutrons. Samantalang dadalawa lang ang number na sisimulan natin. So paano natin yan gagamitin? For computing the number of protons, neutrons, and electrons, tutor marking grade 8, meron tayong general rule. At ito ay gamitin ang atomic number at atomic mass with this formula. Tutor Marky? Ayan. So here are the Uh, general rules. So, first one is on how to compute or know the proton of a certain element. So, it is equal to the atomic number. So, ibig sabihin, Tutor C, kung ano yung atomic number ng isang element, yes. yun din yung number ng proton. So, kung ang okay. atomic number ay 4 ng isang element, ang proton niya ay 4 din. Mm -hmm. Alright, Tutor C? So, yes. tama po ba, Tutor? Yeah, next. Tama yun, tama yun. Ayan. And then the electron naman, Tutor Marky, ah, take note, general rule ito. Kaya dito ay equal din ang electron sa number of protons. So, tatlo na yung magpapantay. Atomic number, proton, at electron. okay Ayan. And then sa neutron, Tutor Marky? Ayan, sa neutron, para naman makuha natin uh, grade 8 learners ang ating number of neutrons, kailangan natin i-minus yung atomic mass sa number of proton. So, yes. yung atomic mass grade 8 learners, makikita natin siya dun sa periodic table. Mm. And yung Ayan. kanina nga, Tutor Marky, dalawang number kasi available, di ba? Yung ni round yes, Eh, paano Tutor Marky dun sa number 3? Number three, wala, ang, wala pa yung protons. Ano yung gagamitin ko? Uh, kung wala ang protons, okay, general rule ulit tayo dun sa number 1 and 2. Kung wala ang protons, titingin tayo dun sa atomic number. Okay, ano sa number good. of electrons? Adon. Very good. Kasi nga, yung atomic number ay equal always, always ng number of protons. And number four, Tutor Marky, para hindi mahirapan, yung uh, atomic mass na may point something something, i-round off nyo na lang para madaling mag-compute. Yun yung number four. I ba right, Tutor Marky? Alright, thank you. So, uh, yeah, no? Next. Na-excite ako kasi ang dali-dali lang mat. Pag mat na madali eh. <laughs> Pag mahirap, <Ayan>. sayo na. <laughs> oh yeah. okay, All practice right. number one, Tutor Marky, do the honors. All right, so for our uh, practice number one, so the element here is carbon. So ang atomic number niya is 6. Ayan, maki uh, tinuturo ni Tutor C. At ang atomic mass niya is 12.011. Yes. All right. So, for our practice, so number one, kay the proton. Since proton is equal to the atomic number, the number of protons for carbon is blank. Ayan. Aha. So, so, ilan ang proton, Tutor Marky? Ayan. So, tingnan natin. Grade 8 mm -hmm. learners, pasagot nga po itong practice number one natin. Okay, so ang carbon ay may atomic number na 6 at may atomic mass na 12.011. Ang tanong ni Tutor si dito, kung ang proton ay uh, equal sa atomic number, ilan ang proton ng carbon? Ayan, so from this, ang unang nagsagot ay si Lorenzo, uh, dear GC, si next ang answer niya is six si Avana uh, Polios letter uh, number six, uh, Christine Santos number six, Angelica Espino number six, Paul Vincent Makalat number six, Beverly Lungaya, number six so on and so forth yes. and see? the correct answer of course is six because equal ang proton sa atomic number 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 two Ayon. guys electron since electron is equal to proton The number of electron for carbon is also blank. So, for number 2 na po tayo, for ayan. electron, ano sa tingin yung electron? Ayan, number 2 na tayo, grade 8 learner. So, so... Ayan, si Angel May Espilio. Her answer is 6 also. Uh, ano to? Uh, Angel, ayan. Si Kayla macapagal Casas, number 6. Avana Polios, number 6. Jessica Pascual, number 6. Tutor C, That's number six, of course. Ayan. General rule muna tayo, klasang. Mamaya magbabago. So, general rule, para ang proton ay katulad ng atomic number, ang electron ay katulad ng number of protons. Okay, so for the number three, Chuto All Alright. So, hintay lang. Ayan, for number three, so let us now compute for the neutron. So, nakalagay dito na round off ang atomic mass na 12.011 to 12. So, 12 is our atomic mass minus 6, which is the number of proton. What will be our total number of neutron or our neutron? We are yes. now, yes, C S Ethian Mark Raula. Okay, her answer is number 6. Okay, Mary Antoinette Daddies, number 6. Also, Rosemary Kailau, number 6. Uh, Aaron uh, A. Milo, Uh, number six. Ayan. Yes, Abana see... Polos, Mary France Abio Sanyano, six din daw. And the answer is six. Kasi nga, i-minus nyo lang yon six ang sagot. All okay, right. so, Tutor Marky, dadaanan natin to yung practice three ang pasasagot natin. So, practice ulit tayo. Proton is equal to atomic number. So, it is sa oxygen na 8 ang atomic number. Tapos, 15.9994 ang atomic mass. Proton is equal to atomic number so ang sagot natin dito ay 8 of course. And dahil sa rule natin, tatlo silang pare-parehas ang electron natin ay 8 din. I-round off natin ang atomic mass at i-minus natin yung proton or yung atomic number at ang sagot natin dyan ay 8 din. Alright. So inulit lang natin yung kanina. Ngayon wala nang clue. Okay? <laughs> Ayan <laughs> So, now, dito tayo, our element is potassium. So, its symbol is letter K or capital letter K. So, it has an atomic number of 19 and the an atomic mass of 39.0983. So, now, grade 8 learners, for, for our practice number 3, what will be our proton? Okay, number 1 tayo, ha? Okay, number 1, so dito si Chris. Si Stella Maris Lapus, 19 ang answer niya. Christine Gail Santos, 19 ang answer niya. Emmanuel Citarosa, 19. Uh, Mary uh, Franz uh, Sanyano 19. Christine Gail Santos, 19. Alright, Choror C? Answer is 19. Atomic number din kasi ang proton. How about the electron? Ayan, very good naman. Okay. How about the electron? Sabi ni Tutor C. Ilan kaya ang number ng electron ng element na potassium? Ayan, scroll na ako pababa. Hintayin natin yung number 2. Ayan, si Lorenzo Drg, 19 ang answer niya. Okay, si so Angel May Espillo, 19. Alright, okay, number 2 na tayo, Christine Gale Santos, 19. Alright, Angel Cantuangco, 19 ang answer niya. Tutor C., 19 of course ang tamang sagot at dilabas na ang inyong calculator para ma-compute <laughs> ma nyo na agad dahil ang susunod ay neutron. Okay. Neutron. So, neutron. So, for our neutron, paano ba kinocompute ang neutron? Ayan. Sasabihin so, mo ka, Chito. kaya tandaan nyo yung rules kanina. So, may mina minus tayo, Chito, di yes. ba? So, para dito, hindi nangirapan, i-round off. Oo, oh, o oh. oh, oh. i-round off natin. So, 39. So dito, si Angel May Espilio, ayan, nawala na ang sagot niya. Meron akong nakita. Okay, okay parang po dito si Lorenzo DRG, 20 ang kanyang answer. Number 3 mm -hmm. na tayo. Si Angel May Espilio, 20. Ayun, nakita ko na. Alright, si who else? Okay, Kimberly Maningas, 20. Alright. Okay. Right. Okay, ang tamang sagot guys, grade 8 ay 20 nga. Kasi round up 39 point something, e minus yung 19, ang sagot ay total number of neutrons. Very good. Very so, good. So, Dr. Yeah, yeah. yun yung general rule. So, ang tanong natin, in an atom, is the number of electrons always equal to the number of protons? Is it yes or no? Ayun. Okay, yes or a no daw, grade 8 learners. In an atom, the number of electrons always equal to the number of protons. Is it a yes or a no? Yes. B, uh, basa ka lang tutor Markie ng isa or dalawa. Oh, yeah. So, dito sabi ni Kimberly Joyce, uh, uh, Beverly Joyce Lungayan. Yes daw, sir. Mm -hmm. Okay, like a galang pagdanganan, yes. Yes. Eliza Nicole Sawal, yes Then The answer is no. <laughs> Why? Because... Why? Kung mapapansin nyo tutor marking grade 8, yung mga nakikita na ba yung tatlo tutor marking sa end? Yes, C O -K. Okay. carbon, oxygen, yes. and potassium. So dito sa carbon parehas ang proton electron. Proton and electron is the same with oxygen as well as proton and electron na potassium. Ito ay kung neutral atoms. Ibig sabihin, balanse ang bilang ng proton at ng electron. Eh pero hindi ganun palagi class. Merong time na makakakuha siya ng electron sa ibang ibang atom, at yung makukuha na niya ay mababawasan ng elektron. So yun naman ay tinatawag na, ito yung neutral, yung pantay, yung nakakakuha at nababawasan, ang tawag doon ay ion. So Tutor Markie, para malinaw, pakibasa mo yung definition ng ion. Ayan, so from this, based on the presentation, so according to this, ion is an atom with imbalanced number of protons and electrons due to losing or gaining of electrons. So atoms that carries electrical charge. So yung pala yes. yung atom kapag merong tayong imbalance ng sa at hmm. electron. So meron lang silang electrical charge talaga kapag merong lumalamang either electron or proton. Pero kung pagpantay, uh, neutral siya. Okay? So, para mas sana punta na tayo doon sa mga example natin. Yung ions natin, grade 8, mabilisan na lang to kasi tinitingnan ko yung time uh, backstage. Pilitin natin ma matapos to. Uh, cation kapag positive ang charge. Saan nyo titingnan sa sa periodic table yung uh, cation ion? Dito, di ba katulad ng sodium ion, Na tapos may plus, calcium oh, yeah. may plus, aluminum may plus. Kapag nakita nyo ang sign niyan, ay plus or positive, sila ay cation. Okay? So, ibig sabihin na walang sila ng electron na negative, mas dumami or lumamang yung bilang ng positive, which is the proton. Ang tawag doon ay cation. Yung kabila naman, syempre, kung nakakuha sila ng ng electron na negative, madadagdagan tutor Marky yung uh, negative charge nila. Ang tawag naman sa kanila ay anion. At tulad ng sabi ko, malalaman yung sila ay anion sa periodic table kapag ang net charge nila ay negative. Tulad ng nitride na 3 negative, hydride na uh, negative sign, oxide na negati uh, 2 negative. Uh, take note lang class na dun sa cation at saka anion, Pag walang number, automatic 1 yun tutor Marky in grade 8. Yes okay? Pa. Sabi nga po dito tutor si ni Aaron that the the kasi po unstable minsan yung atom. Mm -hmm. ayo Kaya siya unstable class kasi ang atom kasi marami yan. ah uh, mawawalan ng, ng ng electron ang isang atom kapag lumapit yung outer shell sa ibang atom at mahila niya yung electron na nandun. So mababawasan siya, madadagdagan naman yung isa. 'Di ba parang planet 'yan pag nagkalapit, pwedeng maghilahan, 'di ba? Magagawan. All right. All right eto ngayon ang problema, meron tayong uh, mga rules naman diyan. So dito ka uh, tutor Marky, halos parehas lang, protons is uh, the same with atomic number. Ang madadagdag lang siguro dito atomic mass, number of protons plus number of neutrons. Nadagdag 'yon kasi wala yung kanina. Kapag wala yung atomic mass, i-compute nyo yung number of protons plus number of neutrons. And number of protons is the atomic number din, di ba? Tapos, yes. pag wala naman yung number of protons, it is always equal to the atomic number. Pero pag walang atomic number sa problem, atomic mass, i-minus nyo yung number ng neutrons. Sa number of neutrons naman, kapag neutrons ang hinahanap, Nam atomic mass minus number of protons. I-screenshot nyo na to guys para madaling ano, gamitin. Ayan. Screenshot, screenshot. Magagamit nyo yan. Grade 8 learners sa pag oh. kasi may mga computations kayo sa module. So, That's paano kapag hinahanap yung proton? Paano kapag wala yung ganto Yung ganyan? Oh. So, ito may binibigay na po si Tutor C na mga uh, yes. uh, possibility na hahanapin. Para, yes po, Tutor C. Kasi kung makasanayan natin yung dalawang given tapos next time wala sila, mahanap tayo ng ibang magagamit, di ba? Alright, okay. so Tutor Marky, idagdag mo ito. Ikaw naman dito. Ayan. Di, eto, Ayan. Tutor Marky, eto naman paghahanapin ang number of electrons. Pero nga dahil may cation onion, magkaiba sila. Tutor Marky? Ayan, so for, for the number of electrons, so kapag siyang nawawala number of electrons, so dun tayo titingin sa cation or anion. So sa cation or cations, for positive charge, the number of protons or atomic number minus the net charge. So for the anion or anions or the negatively charged ion, yung number ng protons or atomic number iaad natin dun sa net charge or yes. dun sa positive charge. Ayan. Yes. So para ano malinaw ma na walang ganitong maraming words, pag anion na paisip tuloy ako, mali yung kat <laughs> anion or cations, okay. yun yung positive pero ang ang, uh, ang procedure ay minus. Yung anion naman, yun yung mga negative yung uh, power niya or charge, pero uh, addition naman yun. Balikta rin nyo lang na, balikta rin nyo lang. Ayun. Okay, so yan ang ating rule. Magbibigay tayo ng sample sa Cashion Tutor Marky. Okay? So dito, ako na mag-Tutor Marky para step yes, by po. step. Uh, we got sodium. Atomic number is 11. This is Cashion kasi nakikita nyo plus. Ibig sabihin 1 ito, 1. At ang ating atomic mass ay 2, 2.990. So atomic symbol natin is Na+, plus, kasama yung uh, net charge. Tandaan niyo ha uh, yung net charge yung may positive or negative. Tapos ang uh, uh, atomic mass natin i-round off. So ito na siya, 23. Given kasi yan. Atomic number natin is 11. Kasi nandun na siya. And dahil parehas ang atomic number sa number of protons, 11 din ang ating protons. To find the number of neutrons, gawin natin yung mass minus the protons or the atomic number. Screenshot nito pag nabuo na guys. Alright? So, ito yung mass natin na 23 minus yung number of protons or the atomic number. 11 din kasi. Ayan ang magiging formula. So, ang ating number of neutrons kay sodium ion ay 12. How about the number of electrons? So, to find the number of electrons per cations, we go to protons or atomic number minus the net charge. Ano yung net charge? Yung may positive at negative. In this case, 1 siya. Okay? So, proton minus net charge na 1. The answer is 11 minus 1. So, that is 10. All right? So sana nakuha niyo yung step no, nadagdag lang yung sa minus at saka plus ng cut ayon at saka ayon So, Tutor Marquee, uh, step-by-step dito. Ayan. So, ano, Tutor, din po natin to? Uh, discuss mo na lang, sir, step-by-step. Ayan. So we have here the the for anion or an so or, or ions rather. So we have here for the element calcium. So we have the atomic number. So tain we have the uh, 20 ang atomic number. Nga. Ah, atomic symbol is C A. So atomic mm -hmm. number nga is 20. So dito the number of protons I equal sa uh, atomic number, which is uh, 20. So mm -hmm. ayun pala pala dito. So with the Mass number of 40, ni-round up na from 40.078, naging 40. So, ayan. So, hintayin natin si Tutor C. So, you know, we have the number of protons. Sabi ko nga kanina. So, since atomic number is 20, it is same as the number of the protons. Next one is for the number of neutron. So, ano kaya ang number ng neutron natin? So, to find the number of neutron, we need to uh, subtract the mass. Which is 40 minus ng, uh, at our, ating number of protons. So, therefore, our number of neutrons is 20. All right. So, therefore, next one is the number of electrons. So, for you to be able to get the number of electrons, so to find the number of electrons or cations, you need to uh, subtract the proton, ayan, which is 20, minus the net charge. All right, which is ayun nga 2 or positive 2. 2 positive which is now the 18. Yes. All regardless right. of the uh, positive negative basta minus minus lang 'yung number, plus plus lang. Very good. So ito na ang final answer natin tutor Marky para Ayan. dyan. So, so tandaan nyo 'yan guys kasi 'yan 'yung ating uh, activity um, 'yung ano, 'yung pinakahuli. alright So 315 right, so, to Time check. <laughs> uh, time check. All right. All right. Time check po. Yes, time check to Malapit na backstage. Malapit na po. Ito <laughs> <Ayan. laughs> na yung onions last night with Tutor Marky. Tapos assessment na tayo. Don't you worry. Okay, so onions class, uh, papalitan nyo lang yung ano kanina yung magma-minus kayo, pag onions mag magpa-plus tayo, okay? So we got Uh, CL negative 1 for the atomic symbol. I-round up natin yung 35.453. So we got mass number 35. And then we got atomic number 17, which is also the same for the number of protons. And to get the number of neutrons is equal to atomic mass minus number of protons, we got 18. And number of electrons naman, magpa-plus naman tayo. So we got 18. So nag-plus tayo pag anions, pag cation ay um, pag ay minus, di po ba? So, eto, paano ba ito? Ayun. Eto, tapos na, Tutor marki Assessment na tapos na. Okay. So, class, kaya eto yung, ano, Tutor marki Eto kasi yung, ano, natin, task, yung, ano, ano yung, side task? Okay. Yan ang kukumplituhin nyo. Okay. So, mamaya makikita nyo. So, alam nyo na yung procedure, kumplituhin nyo yan. So, With that, madali na nating maintindihan kung bakit may mga numbers dito using only two numbers, yung uh, atomic number and atomic mass. So siguro jump na natin ito, madali na lang ito eh. Punta na tayo yes. sa assessment tutor Marky. Tutor Marky. Ayan. Ayan. So for our assessment grade 8 learners, paki ready na po. Read carefully the question and choose the letter of the correct answer or provide the correct Answer so, and four, we only got... comment our comment section. Yes, yes we C. only got three. Yes, Direct. yes, we both. only got three. Okay, so the for the first one. I am so for our first question, it is the subatomic particle that mainly contributes to the mass of an atom is it letter A electron, letter B proton, letter C proton and electron, or letter D proton and neutron? Ayan. Yes, for our first. Question. So, what is our answer? Grade 8? So, according to Kimberly Maningas, it's is it letter is it is letter A, which is the electron. As uh, Stella Maris Lapos, letter B na ang kanya. Ginger alonso letter A. Angel is letter uh, B. Ayan si Mam Ma Ninita. Ang answer naman niya is letter D. Okay, Avana Paulios letter A. Chordary C. Yes, the correct answer is D, proton and neutron. Kasi nga, ito All ay tungkol right. sa mass. Ang mass ng atom ay concentrated sa uh, sa nucleus, You neuromarkey, and grade 8. Kaya proton uh, and neutron. Ayo. For number 2, uh, second to the last, it is the atomic right. model ni Ernest Rutherford nung nag-experiment siya ng thin sheet of gold foil. Kung naalala nyo kanina sa si Ernest Rutherford. So ano yung model na ginawa niya pagdating sa atom? Is it a nuclear model? B, planetary model. C, plum pudding model. Or D, quantum model. So, Kimberly Maninga, sabi niya, tutor, tutor Marky, letter A. A. Meron pa ba? Ayan. Ayan. B, yang magtoto, letter A, tutor C. Asaman, sa galman po, hardo, letter A. Alright. Alright. And the correct answer, syempre, nuclear model. Yes. So, meron yung, ano, yung may uh, nucleus nga. All And right. for the last question, tutor Marky, Ayan. So for this in this table, what is the number of electrons neutrons for the element magnesium? So the atomic number is twelve. The atomic mass is twenty four. All right. Wait, wait no. Ayan, na. na Ayan na na ni Tutor C. Limitaw na yung sagot. Akala ko kasi may pagpipilian sa baba. So the answer is 12. Twelve. <laughs> kasi remember, pag neutron, atomic mass minus the atomic number of protons. So I hopefully, Tutor Marky, kahit binilisan natin, ay nag-gets na nila yung procedure. Yes po, Tutor C. Ayan, And ano. kung kailangan nyo mag-screenshot, balikan nyo na lang yung recording afterwards later on. So, Tutor Marky, how about the site task? All right so grade 8 learners for our site task paki ano na to paki print screen na so we have here complete the table and upload a picture ayan so the yes. atomic num with the atomic symbol of n i believe it is a nitrogen with a uh, three minus or minus three, the atomic number is seven. so what will be the number of proton the number of neutron and the number of electrons with a mass yes. number of 14 using the hashtags Hashtag Models of Atom, Hashtag Itulay Science 8, and Hashtag Itulay Level Up. Ayan, grade 8 learners, print screen po itong uh, CITAS natin. And of course, syempre, paki-upload ang inyong answer. Ayan, Tutor, yes. tutor Z. And speaking of uh, mga saitas, saitas, congratulations, congratulations sa ating mahusay Churi of the Week 3, Aaron Ace Milio. Alright, familiar pangalan, kilala ka na namin, Section 8, Chakal Ramon National High School, SDO Isabela Cagayan Valley Region. Science teacher niya ay si Madam Nenita Martin Tolentino na kasama natin palagi. Tutor Marky? Alright, next one, syempre of course si, uh, ayan, uh, walang pangalan, ayan, kilala ko to, tutor, si, si ano Laika Galang kung natadaan mm -hmm. mo siya. So si Laika Galang yeah. is from Section 83 from Santa Lucia National High School, SDO Bulacan, Central Luzon. At ang kanyang teacher ay si Ma'am Grace Parungaw. Ayan, Congratulations. congratulations. We also got Faster Thinker Tutti of the Week, number 3. Mabilis siyang sumagot. Enrico de Lupan. Ay, oo, oh, tama. Kilala natin siya. Section 8, Euphorbia. Virgin Delas Flores High School, SDO Bulacan, Central Luzon Region, at ang kanyang science teacher ay si Madam Luisa Ramirez. Congratulations, Enrico. Ayan, next to that is Nadine Manabat, also a faster thinker, duty of the week for our week three from 3 from 8-3 in Good Ramona Integrated School from SDO Isabela, Cagayan Valley. At kanyang teacher is si Mr. Alvin Orbilio. Very Ayan. good. Congratulations. Sa ating site as tuti of the week naman, we got Ginger Alonso from 8 Nara Partida National High School, SDO Bulacan Central Luzon. Proud na proud sa kanya ang kanyang science teacher na si Madam Mary Ann Jimenez. Menes, congratulations to the Marquis. Ayan next po ang ating saitas churi si Edmiel Marie Benosa from uh, Ocampo uh, Ocampo National High School SDO Camarines Sur Central Luzon. Ayan. ano to from the region 5. so Alfredo Re teacher niya si Alfredo Reliora. Ayan congratulations yes. po. And of course, kung meron tayong mga mahusay tourist, meron din tayong mahusay teacher of the week tutor Marky and grade 8. Kung kilala niyo siya, siya si Sir Alfredo Relora Lelo, Lelo. from Ocam Relora. <laughs> Tama ba? Yes, Guess from Ocam National High School ang SDO niya ay sa Camarines Sur. Ayan. And mas mahusay school tutor Marky. And of course, ayan, tutor, tutor uh, Z, may dumadami tayo. Okay, uh, hintay lang natin mag-next. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So from congratulations po sa Partida National High School, Santa Lucia National High School, Ramon National High School, Ingo Ramona Integrated School, of course, Ocampo National High School, uh, Pinaggawitan National High School, and of course, San Mariano High School. Congratulations yes. po. Doon po sa mga school, syempre po, pakishare at share kasi po, kinukuha po namin yung pinakamarami pong mga students na nakikipag uh, uh, sagot dito and participate sa ating online session. Yes, very good. And tutor marking grade 8, hindi lang ito yung recognition ay yung, uh, yung awards, the certificates, it's more about nare recognize kayo nationally na very active student pala ito. Very active pala yung school na ito, 'di ba? Nationally tutor marking. All right, so tutor Marky and grade eight. That is our science eight quarter three week four about models of atoms and elements. Watch out sa ating mga susunod na episodes sa uh, susunod na mga week. Thank you so much. And for comments and suggestions, email us at edtech at deped.gov.ph. Marky, what is up next? Ayan, so up, uh, next po, ayun, nakalive na po siya ngayon si Tutor Vandong from grade uh, grade 9 po from uh, uh, SDO Malabon po. So I am Tutor Marky from SDO Bulacan. Together with Tutor Z from SDO Tarlac province. And oh, yeah. for the meantime, class, Tutor Marquis. All right, class. This means.